Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Minsan sa buhay natin, may mga bagay tayong pinaghihinayangan. Sa career, sa love life, o di kaya sa pag-aaral. Paano kung gusto mong magtapat ng pagmamahal sa isang tao, pero naabutan ka ng hiya? Paano naman kung magtatapat ka na sana, tsaka naman niya sinagot yung nanliligaw sa kanya? Ang sakit, di ba? Ngunit paano kung tadhana na mismo ang magdidikta na hindi ka na mabibigyan pa ng pagkakataon na ipagtapat sa kanya ang nararamdaman mo? Makakaya mo ba? Ako si Mike at matalik kong kaibigan si Ella. Magkaibigan yung mga magulang namin at parehas nag-iisang anak, kaya hindi katakatakang naging magkaibigan din kami. Parehas na kaming nasa kolehiyo sa isang kilalang universidad sa Maynila. Ako sa kursong engineering, habang siya naman sa kursong culinary arts. Aaminin ko, higit pa sa kaibigan ang nararamdaman ko kay Ella. Sa halos araw-araw naming pagsasama bilang magkaibigan, doon ko na-realize na mahal ko pala siya. Nagsiselos ako kapag may lumalapit sa kanyang lalaki para makipagkaibigan. Pakiramdam ko kasi habang nangyayari yun, unti-unti siyang mawawala sa akin. Mike, mauna ka na umuwi. Susunduin ako ni Mommy, may pupuntahan yata kami. Sabi sa akin ni Ella isang hapon na magkita kami sa school. Madalas kasi sabay kaming umuuwi dahil medyo magkalapit lang naman ang bahay namin. Pero nitong mga nakarang araw ay bihira na lang na nagkakasabay dahil sinusundo siya ni tita tuwing hapon. Sige, pero hintayin ko na lang na dumating si tita para may kasama ka naman habang naghihintay. Kaya naisip ni Mike na ipagtapat na niya ang nararamdaman niya para sa kaibigan. Ella, umpisa ni Mike. Oh, ano yun Mike? Tanong ng dalaga habang ang mata ay nasa cellphone. I have something to tell you, wika niya. Mukha nga may sasabihin ka, ano yun? Sagot ng dalaga. Hindi alam ni Mike kung paano sasabihin sa dalaga. Huy, ba't parang namumutlat naninigas siya dyan? Nijijwigijan. Ulit. Huy, ba't parang namumutla at naninigas ka dyan? May sakit ka ba, Mike? Ano ba yung sasabihin mo? Tanong ng dalaga. Ano kasi napapansin ko na madalas yung pagsundo sa'yo ni tita, hindi na tayo nagkakasabay pag-uwi. Saan ka ba talaga pumupunta? Saan kayo pumupunta? Nauutal niyang sabi sa kaibigan. Yun ba? Nagpapasama lang sa akin si Mommy para sa bubuksan namin bagong business. Kala ko naman kung ano sasabihin mo. Mommy's here na. Bye, Mike! Do you have something to tell Mom? At kumaway ang ginang sa kanya. Bye, Ella. Mag-ingat po kayo, tita. Wika niya na makapasok na si Ella sa loob ng kotse. Isa na namang pagkakataon ang pinalagpas niya. Ewan ba niya? Sa tuwing nagbabalak siyang sabihin sa kaibigan ang nararamdaman niya,
naaabutan siya ng pagkahiya. Kaya ang matagal na niyang gustong sabihin sa dalaga ay hindi matuloy-tuloy. Isang araw habang papunta ng library si Mike, ay nakita niya si Ella na may kausap na lalaki. Si Robert, yung taong pinagseselosan niya. Paano ba naman siya hindi magseselos? Ganun na lang kumakadikit ito kay Ella. Gusto niyang lapitan si Ella para ilayo sa lalaki pero naisip niya baka magalit naman ito sa kanya at isa pa, hindi naman pwedeng hindi ito lalapit sa dalaga dahil magkaklase naman ito. Dumiretso na lamang siya para maghanap ng librong kailangan niya. Hindi pa man siya mabilis na nakakalayo narinig niyang nagsisigawan ng mga kapwa niya estudyante sa loob ng library. Nilingon niya ang kinaroroonan ni Ella at gano'n na lamang ang gulat niya nang nakahandusa ito sa sahig at nawala ng malay. Mabilis niyang tinakbo ang kinaroroonan ng dalaga. "Anong ginawa mo?" tanong niya kay Robert. Sagot si Robert. Bigla na lang siya nawala ng malay. Ani ni Robert na tulala sa nangyari. Mabilis namang dumating ang medical team ng eskwelahan. Tinawagan ni Mike ang mga magulang ni Ella para ipaalam ang nangyari sa dalaga. "Kumusta na ba pakiramdam mo? Ano ba nangyari sa'yo kanina?" tanong niya nang magising na ang dalaga. "Pagod lang siguro to. Sila mommy at daddy. Tinawagan ko na, papunta na daw sila." Naisip ni Mike na ipagtapat na niya ang nararamdaman kay Ella. Ella, wika niya. "Mike, may sasabihin na rin ako sa'yo pero mukhang may sasabihin ka. Ikaw na lang muna." "No, ladies first." Sagot ni Mike dahil hindi din naman niya alam kung paano sisimulan. Sinagot ko na si Robert. Kami na. Sa tingin ko, hindi naman siya mahirap mahalin kaya sinagot ko siya. Sabi ng dalaga. Hindi alam ng binata kung ano ang magiging reaksyon niya nang marinig niya yon. Ang nasabi niya na lang ay ito. "Masaya ako para sa inyo ni Robert. Bilang best friend mo, kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, susuportahan kita." Pinigilan ng binata na hindi mag-crack ang kanyang boses. Baka kasi makahalata ang kaibigan. Sa isip niya, sasarilinin na lang niya ang nararamdaman para sa kaibigan. Maya-maya dumating din ang mga magulang ng dalaga. 1 linggo ang lumipas simula ng insidenteng yon at bihira na lang na pumasok ang dalaga. Pinupuntahan ni Mike ang bahay nito pero ang sabi ng mga katulong, lagi daw maagang alis ng mga ito kasama ang mga magulang at gabi na kung umuwi. Isang gabi pagkagaling sa eskwela, pinuntahan niya ulit ang bahay ng dalaga. Laking pagkabigla niya nang pagdating doon maraming tao na tila nagdadalamhati at nandun rin ang kanyang mga magulang. Laking gulat niya nang mapansin ang isang kabaong sa loob ng bahay ng mga ito. At doon niya nalaman na si Ella ang nakaburol doon. Kaya pala sinusundo ito ng mommy nito madalas para sa kanyang daily scheduled check-up. May sakit pala si Ella sa puso. Pero bakit hindi man lang niya alam ang tungkol doon? Tinanong niya ang mga magulang ng dalaga pero ang sabi ng mga ito ay desisyon daw ni Ella na huwag ipaalam sa binata ang kalagayan nito. Ipinagtapat rin ng mga magulang na gusto ni Ella ang binata pero dahil baka mapahiya ito at hindi alam ang magiging reaksyon ng binata ay sinarili na lamang ng dalaga ang nararamdaman nito. Ipinagtapat naman ni Robert sa kanya na hindi naman pala ito ang gusto ng dalaga, kundi siya.
Labis ang pagsisisi ng binata sa sarili. Kung hindi lang sana siya inabutan ng pagkatorpe, baka naipagtapat niya sa dalaga ang nararamdaman niya. Ngunit huli na ang lahat. Parehas lang pala silang nanghihintayan o naghihintayan kung sino ang unang magtatapat ng kanilang nararamdaman. Paalam, Ella. Hindi man natin nasabi ang nararamdaman natin para sa isa't isa. Masaya ako sapagkat mahal mo din pala ako. Hintayin mo ang muling pagkikita natin. Mahal na mahal kita. Ang kwentong ito ay mula sa orihinal na akda ni Eugene Saison, isang certified tambalanista. Wow!